Welcome to the Kuya Dev podcast, where we explore the ins and outs of building a successful tech career. My name is Rem, your Kuya Dev, and I'm excited to have you join me for this episode. Whether you're just starting on your career, looking to shift careers into tech, or hoping to grow more as a tech professional, this podcast is for you. Thank you for tuning in, and together, let's enjoy the episode. na naman tayo. mag na naman si Kuya Dev. <laughs> Pero hindi ah. Kung gusto nyo malaman yung stand ko about, you know, self-learning versus bootcamps versus um, the academe, going to college. Panoorin nyo lang yung mga dati kong episode. Paulit-ulit lang naman ako eh. No? So, hindi ko na uulitin dito yon, no, Move on na tayo doon. Basta, sinasabi ko, gawin niyo yung gusto niyo sa tingin niyo yung makakabuti sa inyo no and uh, there are a lot of paths hindi lang iisa yung path so tingnan niyo kung ano yung bagay sa inyo ilang naman yun okay so yon pag-usapan lang natin yung mga bagay or actually that one really important thing na hindi masyadong naituturo sa college and even sa bootcamp no na explain ko last episode na, na walang oras, kulang sa oras sa academe, sa college, and in uh, bootcamps para itakel lahat. Unfortunately, marami sa mga importanteng bagay na dapat ituturo, no? itinuturo, eh, hindi talaga matatakel. And one of those important things is reading other people's code no? Hindi tinitrain ang mga tao or ang mga sudyante to be able to read and understand other people's code. And malamang, hindi nyo nare-realize yun na, oh, nga no, kailangan na nga pala yan na medyo alam kong magbasa ng code ng iba. Kasi, pagka pasok nyo sa industry, sa first job nyo, at kahit saan pa, nangyari, talon-talon ka ng kumpanya, every time nalilipat ka, may code na ron eh. No? Di naman, bihira naman yung ikaw talaga yung bubuo ng code from the ground up. Bihira yon, No? Most of the time, talagang may code na ron, idadagdag mo na lang yung anong kailangan mong gawin. Kung naari, may bago kang task o bago kang feature na assign sa or even a bug. Kailangan mo ngayon hanapin dun sa code no? kung siya ilalagay at kung ano yung magiging epekto dun sa, sa whole code base nung ginawa mo or nung gagawin mo. And usually, yun yung pinaka-overwhelming na feeling. No? Nang, galing tayong lahat dyan, mga, mga baguhan, huwag na tayong ano, diba? Na pagka first time mo, first day mo pa lang, sobrang overwhelming nakita mo, pinababasa sa'yo yung code, patay. No? Wala maintindihan. Sobrang makaano yon Sobrang maka-imposter syndrome nun talagang, oh, uh, para dito ba talaga ako? Hindi ko naiintindihan. Ang, ang ban-ban ko naman nasa programmer. Di ba? Di ko mag yung code. Parang, this is supposed to be react, pero marunong ko mag-react, pero hindi ko ito maintindihan. Bakit ganun? And, it's one of the greatest skills na kailangan yung ma-learn. Ma Technically, ah. Kasi, ang mga useful na ini-emphasize ko rito sa podcast is, yung ano eh, soft skills. No? parang ito so ito yung mga rare times na ini-emphasize ko ngayon yung technical skills. Ito, technical skill to. Kailangan alam nyo talaga to. Parang baseline to. Marunong kayo dapat magbasa ng code ng iba. No? Hindi lang magbasa. Intindihin. paano nyo iintindihin? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kuya Dev, paano kung hindi nga naituro sa amin to sa bootcamp? Hindi nga naituturo so, sa college? Paano kung mag-aaral magbasa ng code ng iba. Maraming paraan. One of the most effective ones is to, you know, contribute into open source projects. No? Marami diyan, marami open source na project. Kung first time niyo marinig kung ano yung open source project, medyo nakakalungkot. Ibig sabihin, pag mayroon, pagka graduate ka tapos hindi mo alam kung ano yung open source uh, na term, medyo ano yon medyo parang kakulangan talaga dun sa pinanggalingan mo yon hindi na ito hindi na ituro sa inyo pero open source is the philosophy na yung piece of software open yung code niya para sa lahat kumbaga makikita ng lahat yung code na yun. and everyone is free to suggest changes and to point out mistakes and point out inefficiencies and maybe make ano uh, adding few features no libre lahat 'yon kahit kanino na gumawa 'yon and often ang open source software is libre rin uh, may mga projects nga lang na may bayad yung iba but parang may free tier siya tapos meron kang mabayaran for support for hosting so iba 'yon pero yung mismong code na 'yon you are free to depende sa license but often You are free to modify it. You are free to copy it uh, on your local, on your computer, uh, run run the code, compile it, whatever is needed. Tapos you are also free to modify it to suggest uh, enhancements, to fix bugs. No? So again, dependi sa the So you have to read the license don sa project nayon. usually kailangan nyo silang i-attribute, no? Kailangan yung license file nandun, yung attribution nandun. So, hindi pwedeng i-own nyo yung project na akin to. Hindi pwedeng ganun. Sa mga, usually sa mga, ano, sa mga open source projects, ganun. Pero yun nga, dahil nga libre ng kahit sino na gumalaw dun sa code base, no? and to suggest enhancements, add features and everything, no? squash bugs, The number one skill that you would acquire there is reading the code. Kasi ito, code. Tapos paano ka magsisimula ngayon, 'di ba? And ito ang hindi rin na-emphasize madalas sa academia sa bootcamp, na hindi mo naman kailangan na naintindihan agad yung code talaga. It's impossible. Although marunong kasi sabi natin wizard ka in JavaScript, wizard ka sa Java. Tapos pag pinasok mo sa isang malaking project na open source, hindi ikaw ang gumawa nun. Actually, minsan nga kahit ikaw yung gumawa eh. Pero pag hindi ikaw yung gumawa nun, pag binasa mo yun, most probably may hirap ang intindihin. Hindi mo alam kung saan magsisimula. And, hindi kakulangan sa skill mo yon Don't be, uh, don't think na parang mahina ka. Or kahit na ano, yung, pagka hindi mo nabasa yung ano, o hindi mo naintindihan yung code, hindi ibig sabihin nun mahina ka. Yun yung gusto ko sabihin. Kasi, each code base has its own context. No? Ito, napakahalaga rin to nito sa, ano, sa software development, sa software engineering. Every piece of code, laging may context around it. No? So kung wala kang context, ano, ano ba ang ibig sabihin ng context? It's the why bakit nasulat yung, yung code na yun ng ganun, in that way? At para saan siya? Yun yung context eh. Why? If it, if it answers the question why, most probably yung answer doon, it is the context. So for a particular line of code, kung tatanungin nyo kung ano yung context nun, ang usual na itatanong mo, bakit? Bakit to sinulat dito? Bakit siya dinagdag? And why is it written that way? So, For you to really understand a piece of code, you have to have context. And pagka bago ka sa isang project at bago ka sa isang kumpanya, you don't have any context, no? So, oo, may mga mayikita ka mga patterns na familiar. Pero may mga bagay na tulad sa kumpanya namin, may mga practices na, mm, but dito lang 'to ginawa, no? It's it's not done this way outside of this company. So, unless may mag- mag-explain sa'yo, hindi mo magigets yung code na yun. Holdo sabihin natin react yan, and nag-render ng ganyan, may, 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 state siya, may, uh, may state variables, may properties or props. Pero pagka tinig na mong parang, bakit ba? Diba? Bakit parang, hindi ganito yung na, na, nasa tutorials. Kasi nga, the context around it, hindi naman na ituturo yan sa tutorials kasi that context is uh, very specific to that project or to that company. So, ma mahirap na ano yun, ibigay yon sa labas kasi pagka nilabas yon yung context na yon hindi na siya applicable dun sa ibang kumpanya, hindi na siya applicable dun sa ibang projects. So, paano nyo ngayon makukuha yung context na yon So, first, no, keep calm. And just, you know, try nyo eh, intindihin, oo. Basahin nyo. Then, formulate questions. So, makikita nyo yung theme ng season na to, ba? Diba? More on asking the questions, more on uh, being curious, more on understanding things. So, andito na tayo ngayon. Understanding a code, a, a, a code base na hindi ikaw yung nagsulat. So, yon may binigay sa'yo yung task. Kunwari ito, may pumasok ka ng open source na project. Hindi mo alam kung saan ka magsisimula. So, it's high time for you. For to one, pag hindi tinuro sa iyo yung git, di ka marunong maggit, ngayon pa lang matuto ka na maggit, No? Mag-aral ka na muna mag-git bago ka pumasok sa kahit anong kumpanya, bago ka pumasok sa kahit anong open source project. maggit ka na lang muna. Intindihin mo lang muna yung mag ka ng course sa Udemy may 500 pesos, di ba? 500, 600 pesos. Ano ba naman yun for a uh, lifetime na skill? Kasi yung git na yan, pagka naaral mo yan, it's forever na. Gagamitin mo talaga siya uh, for the most or for the rest of your career unless another uh, another versioning control, uh, version control system comes out. I, I don't think na may lalabas pang mas maganda sa git. Feeling ko lang ah, kasi ang ganda na ng git eh. Pero yon yun muna unahin mo. Aral lang muna ng Git. Then, with that, ngayon, puntahan nyo yung code. Intindin mo line by line. Siyempre, hindi mo magigets yan. Ang tanggapin mo na hindi mo magigets yung per line ng code niyan. Pero, try nyo na magsulat ng ano, mga question. Ano ba to? Ano ba, ano ba tong ginagawa nito? Mga ganyan-ganyan. Then, yung mga question nyo, nag, ito nga, nasa open source project ka, di ba? I-post nyo ngayon sa GitHub. Again, basta marunong ka na mag-Git, ha? Tapos alam mo yung pagkakaiba ng Git at GitHub. At alam mo na paano gamitin ng GitHub. Pasok ka ngayon sa GitHub. Usually, meron silang issues tab doon. Tinatawag issues. Yung hindi ko alam ba't issue ang tawag nila, eh. Pero parang doon kayo parang magpo-post ng mga questions, discussions, pwede niyong i-post doon. Ano nung ginagawa nitong code na to? Can I ask? Then, someone will answer, no? Lalo na yung mga uh, malaking project talaga na active tulad ng React, may sasagot dyan. Of course, may mga toxic dyan hindi mo wala talaga but huwag nyo pansinin yung mga toxic. Pero most of the people there would be very helpful na uh, tulungan kayo na this is what it does, no? Then, while you're on the issues ano na rin uh, issues uh, tab na rin ng GitHub uh, repository ng particular project na napili nyo tignan nyo ngayon yung mga discussions doon tapos tignan nyo kung saan kayo pwedeng pumasok kasi may mga parang may mga ginagawa sila ngayon na parang tinatag nila yung issue ng parang for first timers for newbies only great for for uh, new developers. May mga ganun eh. Ginagawa nila ng parang beginner friendly. Para lang uh, dumali makapasok yung mga nag-uumpisa pa lang. So, hanap kayo ng mga ganun na mga mga discussion. Issue. Issue. Um, then, basahin nyo. Tapos, of course, ma-overwhelm kayo. Nakaka-overwhelm yan. Kasi nga, lalo na pagka malalaking project, di mo lang talaga kung sa magsisimula eh. So, ang gawin nyo ron, pasukin nyo, tapos find something, find a problem na feeling nyo interesting para sa inyo. No? Then, pag kami napili kayo, pwede kayo magpresenta eh. Can I try my hand on this particular na issue? Tapos, pag kami umuo sila, start asking questions. Saan po ako pwede magsimula? Where can I start? Uh, where can I find this? how can I run the code base on my computer? May ganun yan eh. Pwede, mo pwede, pwede mo namang itanong lahat yon. But usually, meron din silang readme na dini-detail yon. But for that particular na, na issue, ask very specific questions. What is needed here? Saan ko mahanap? Saan ako pwede magsimula? Saan ko mahanap tong piece of code na to na pwedeng galawin? Anong files? No? at usually naman yung mga tao doon talaga ituturo ka naman dito itong file na to tingnan mo to it does this and pagka ginalaw mo to baka ganyan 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 so doon pa lang mabubuo na yung ano mo that skill na yun nga hindi na ituturo sa sa bootcamps and in college yung collaborative na setting yung collabora collaborative na skill na mabubuo by actually doing work. Actually, hindi pa nga talagang actual work na yun, di ba? Di, wala, di ka pa nagsusulat ng code, di ba? Nagtatanong ka pala. But that actually is the work na. No? Sabi ko nga sa mga teammates ko sa current company ko eh, our work isn't really writing code. Hindi naman talaga yon. We're here to solve problems. And a large chunk of our work is actually asking the questions and trying to understand what really needs to be done. Kasi pag alam mo na yon at bakit siya kailangan gawin, makikipag-usap ka pa eh, makikipagbalikan ka eh, o oh, teka, parang mali yata yung assumptions natin o baka may mas magandang way o baka pwede natin simplihan to. Yung conversations na yun, yun yung trabaho. No? Kasi you're trying to to narrow down the scope of, of a particular na task, a particular na feature. Kasi hanggat maaari, ano, um, ang tawag nila dyan, parang lean yung, yung, yung approach. Parang hanggat maaari, parang MVP or uh, minimum value viable product ang nilalabas nyo. Kung baga, hindi, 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 kailangan perfect. Kung ano lang yung essential para do sa feature na yun. So, nangyayari yon through the conversations with uh, your teammates, with your team leader, with your seniors, with product, with project managers. So, oh, with designers, di ba? So, nang, nang yung conversation na yun, doon nabubuo kung ano yung talaga yung kailangan na i-code. So, even before you coding, yun na yung, gra, ano, yun, yung groundwork na tinatawag. Kailangan mo munang i iyan ano, i -linawin kung alin ba talaga yung kailangan gawin dito? Alin ba talaga yung requirements? So, nasa iyo ngayon 'yan kung paano mo ngayon makukuha yung information na yun at mabubuo ng buong-buo yung requirements for that particular task and for in opening open source uh, repositories for that particular na issue. So, lilinawi mo lahat, kailangan mo kailangan sobrang linaw ng understanding mo versus doon sa ano ba talaga yung kailangan gawin doon sa sa particular na issue na yon at bakit no kung hindi malinaw sa yon yun, yung gagawin mo doon sayang oras mo kasi most probably mali yung gagawin mo at yun ang iniiwasan natin yung nasasayang yung oras ng kahit sino in open source uh, communities and even in uh, the actual company na pagka nakapasok ka na sa isang company. So iniiwasan natin 'yon, yung ma ma masayang yung oras ng mga tao. And that happens pagka nagkakaroon ng miscommunication. Tapos may mag nagkakaroon ng parang yung understanding mo hindi aligned dun sa spirit of that particular task. Pagka ganun sayang oras. So grabe talaga pagka di lang madalas hindi lang yung oras mo na nasasayang pati yung oras ng QA oras nung nung mga teammates mo kasi usually yan may uh, dependencies yan so yung gawa mo oh, may mga gawa ng iba na nakadepende doon or trabaho ng iba na nakadepende sa trabaho mo so hangga't maaari kailangan solid yung understanding mo doon sa particular na task na yon or in this case issue di ba so yon don't be afraid to ask those questions talongin nyo, tagtarin nyo ng, ano, ng, ng questions yung, yung thread nung, nung issue na yon Hanggang sa, uy, ganito ba talaga yung gusto nyo mangyari? Then they will sign off na, oo, oh, oh, ganito yan. Oo, oh, oh, tama yung pagkakaintindi mo. Then saka ka palang magtatrabaho talaga. No? Or saka ka lang hindi naman magtatrabaho talaga. Kasi nagawa mo na yun talagang work lang ano, ng work eh. But saka ka palang, magkakode. And code would be the manifestation of all those conversations. No? Kasi yung iba, na napapansin ko is, ano na pagka talagang baguhan, code agad. Patay ka doon. Pagka nag-code ka agad, ibig sabihin, di mo muna inintindi. And often, ano na agad? May mali ka na agad sa assumption mo. Versus doon sa expectation nung gumawa nung task. So, madadali ka doon. Kaya sa so umpisa pa lang, do that groundwork. Dinawi mo na lahat. At kung may uh, after doing that, tapos it ends up na parang mali pa rin yung nagawa mo, pag-uusapan nyo naman yun eh. Pa, saan tayo nagkamali doon sa usapan natin? Parang ganon. Kasi kung ginawa mo naman yung effort mo, tapos nagkamali siya ng na explanation. So, may, may ano naman yan, May usapan yan. So, wala namang may kasalanan nun. May magkakaroon ng kasalanan sa'yo pag hindi ka nagtanong. Doon ka masisisi. Doon ka, ba't di mo nilinaw, di ba? Sa umpisa pa lang. Kasi those things will never be perfect sa umpisa. No? There will be a lot of unknowns. Ibibigay lang talaga, at least sa mga, ano, sa mga, mga gandang companies, ha. ibibigay lang talaga kung bakit, kung ano yung ticket, ano yung task, at bakit. Ano ba talaga yung goal ng ticket na yon? Bakit natin siya ginagawa? No? So, asa yon na ngayon para ako pa paano i-flesh out yung implementation details no? So, 'yun, uh, marunong ka nang magbasa ng code uh, using uh, open source. So, isa 'yun sa mga napaka-effective na way to really hone yung skill on how to read other people's code. Kasi wala nang mas, ano pa, napakalaking example na libre na, libre ka na mag train di ba? Kasi yung mga nandun, mga magaling yon uh, usually yun, doturoan ka talaga. Libring mentoring yun. Pagka, pagka talaga napatunayan mo sarili mo na eager kang tumulong. Kasi they will appreciate it. Yun naman ng spirit ng open source. Kasi libre lahat eh. Bihira yung nababaya, na nagiging bihira yung mga open source project na nababayaran yung mga maintainers eh. So they are really banking on People's volunteerism eh. So, kapag nag-volunteer ka ng oras mo, they will appreciate it. At dapat nilang i-appreciate. Kasi oras mo yon eh. Totoo di ba? Libre, pro bono yon So, yun yung spirit of open source. Another way would be to actually you know, read books, of course. Uh, I have a couple of books I could recommend to you. Uh, Tingnan ko lang dito, restahan ko ah. So, one, medyo ma may kamahalan itong mga librong to and I don't think they are avail available here in the Philippines. But, you know, uh, I, I don't, uh, I don't uh, suggest piracy. Pero, syempre, asay nyo na yon. One of those books is Refactoring, Improving the Design of Existing Code by Martin Fowler. Ito, napakaganda nito. Um, in-explain dito kung paano yung mindset ng refactoring. Kasi most people don't understand. Actually, they don't even know what refactoring talaga is. No? So, refactoring kasi, pag in dito sa libro, before ka mag-add ng kahit ano, i-refactor mo muna. What does that mean? Parang, kasi may ganto ka na requirement. Ano? may binigay kasi yung business requirement. Tapos yung, alam mo na kung saan mo siya dapat idagdag or ano yung mga files na kailangan mong baguhin. But, nakita mo, either hindi maganda yung mga patterns na ginamit or hindi talaga papasok doon sa requirement mo ngayon yung code na yun. Kumbaga, kailangan, parang mahirapan ako ah, parang ganun. So, imbis na ipilit mo yung feature na yun, madalas na kalalabasan nun, pagka pinilit mo, magiging spaghetti ko dyan. Parang makikita mo, parang magiging patsi-patsi na. Diba? Ano Kasi wala eh. Pinagsisingit mo lang eh. Without actually following design patterns. So, Martin Fowler, suggests na i-refactor mo muna. What does that mean? Wag mo munang isipin yung bagong feature. Parang i-isolate mo muna yung ano yung yung utak mo from it, no? ang isipin mo muna yung current na code base ng paglalagyan ng bagong feature na yan. Linisin mo muna. No? Ayusin mo muna so that mas madali nang ipasok yung bagong feature. Kung baga sa ano, ano magandang analogy rito? Sabihin natin meron kang shelf, di ba? Tapos may mga nakalagay ka mga gamit dyan, patong-patong, no? Pinagkasya mong ganyan. Tapos may bumili ka ng bagong, sabihin natin, ano? laro, box na laruan, di ba? Yung mga hindi natin hindi binubuksan, di ba? Yung mga collectibles. As ang giisip ka ngayon, paano siya ipapasok doon sa shelf na 'yon? May kita mo naman hindi naman siksik na siksik yung shelf eh. May mga spaces naman, may mga gaps. Kaso hindi sakto yung box ng laruan mo or yung laruan mo mismo. So what do you do? Isisingit mo bang ganun yung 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 laruan mo doon sa doon sa shelves na yon, eh di ba baka malukot yung yung box di ba mababawasan yung value ng ng laruan na yon o pagka collectible siya di ba o mga sabi natin Funko di ba yung mga Funko Pop pa, paano yon diba pasok mo ganun di nalukot yung yung box noon so what do you do kita mo naman may mga gaps hindi nga lang sakto maliliit tapos ang gulo-gulo ng ng ano mo na shelf mo So, you'll probably rearrange everything, di ba? So, di naman lahat. Kung nga rin, malaki yung, yung shelf mo. I-rearrange -re mo lang yung portion na paglalagyan or balak mong paglagyan nung bago mong laruan. So, ang gagawin mo, yung particular uh, shelf space na nakita mong or gusto mong uh, ano, paglagyan ng laruan mo, nung bago mong laruan, paayusin mo ngayon, di ba? Alisin mo ngayon isa-isa yung mga bagay-bagay, i-stock mo na maayos, hanggat, hanggang sa magkaroon ng puwang para doon sa bagong mong laruan. Ganon din yung refactoring. Kung baga, tabi mo muna yung bagong mong laruan, which is the, the feature, no? yung bagong mong feature na idadagdag. Tignan mo muna yung, sabi natin, legacy code. Tignan mo yung legacy code. Or which, at in this case, ito yung stack of, I don't know, uh, items or mga gamit mo dun sa particular shelf, shelf, shelf space na pinili mo. Then, paayusin mo ngayon yan. Linisin mo. Andiyo ka na rin, eh, Linisin mo na rin. Pagpagin mo na at everything. Hanggang sa, ayun na, saktong-sakto na ngayon, yung laruan mo, la eh, lalagay mo na lang dun. No? So, parang ganun yung refactoring. Ayun din yung sinasa uh, sinasuggest ni Martin Fowler dun sa libro niya na uh, Refactoring Improving the Design of Existing Code na yun nga, before you actually add something into the code, refactor mo muna. No? If, there's a if there's a chance, pagka nakita mong, teka, this is less than ideal. Pero syempre, uh, you got to know some design patterns na akma dun sa particular na code base na yon or particular piece of code dun sa dun sa area na yon nung code base na yon. So, ni layout naman ni ni Martin Fowler dito eh. I think he discussed the Gang of Four patterns. So uh, kayo na bahala magbasa. Then this other book, ito hindi ko pa talaga natatapos. Parang onti pa lang nababasa ko, wala na akong oras eh. So pero maganda rin 'to. Grabe rin yung reviews dito. It is Working Effectively with Legacy Code by Michael Feathers. Ganon din yun. Uh, more on being practical din with learn with trying to work with uh, with legacy code. And one thing na about legacy code is that pag sinul sinulat mo ngayon yan, yung code na yan, tomorrow, legacy code na agad matik. No? So, whatever we call legacy code, it's something that you wrote yesterday and beyond. Uh, so, ang sinasabi ko nga madalas is huwag kayo ma love sa code nyo kasi things change, no? Uh, requirements change, businesses change. So, most probably, your code changes. So, be, huwag kayo ma love and code or write your code na uh, optimized for change. Parang ganun. So, in the future, sana, yung amount of refactoring na gagawin nyo pagka magdadagdag ka na naman ng bagong uh, bagong feature or babaguhin mo yung behavior ng ng application nyo tapos binalikan mo yung file na yon mas onti na yung kailangan na refactoring kung naiayos mo na siya for change so yon yun yung parang dalawang uh, way na piling ko makakatulong sa inyo no pagsabayin nyo yan kung kaya nyo, di ba? Basahin nyo yung habang nagbabasa kayo ng code ng particular na open source project, gamitin yung uh, reference ngayon yung dalawang librong to. So again, ulitin ko, si Refactoring, Improving the Design of Existing Code, and Working Effectively with Legacy Code by Michael Feathers. Yung isa kay, ano yon Kay Martin Fowler. Yung sikat siya, si Martin Fowler tsaka si Michael Feathers. Mga Lodi yan. I think yung ano, meron ng JavaScript nitong ano eh, refactoring eh. Uh, yung original kasi niya in Java. But di uh, ano, di... Madali lang naman mag no? Kahit hindi kayo marunong mag-Java, okay lang rin. Madali siya mag -gets. And it's a way for you to understand Java, di ba? Tama nga ba? Java nga ba? si? pasah So, yun. Um, again, um, eh, emphasize ko lang, hindi yan madalas tinuturo sa sa academe tsaka sa bootcamps. camps. And it's okay, no? Okay lang naman kasi nga walang oras. And uh, doon sa setting kasi ng ano sa sa academe and in bootcamps, ang focus is on, is on the individual. Pero pagka nasa work ka na, mag-iiba yan. Kailangan maging collaborative ka. So, of course may mga companies na hindi gano'n. may mga toxic companies na parang mabibigyan ka maging ano, paging individual kasi ayaw parang napepenalize yung collaboration. But in the best of companies, in good companies, collaboration is non-negotiable. Uh, pag hindi ka nakikipagcollaborate, mahihirapan ka. So 'yun, um again, huh? ano 'yan, ha? Uh, uh hindi ko alam kung napapansin nyo, yung mga episodes natin is building up into something na parang mabuo yung skills nyo, no? Towards that first job nyo in the tech industry. Kasi yun yung mga bagay na parang bihira rin mabanggit, eh. Na akala ng mga tao, mapasa lang yung exam, basta may diploma ka lang, yung mga ganun na, ano ba, misconception. May mga ganito na skills na kailangan nyo i-build, eh. Being able to to communicate well. So hopefully, may natutunan kayong bago ngayon. First time ko yata yung discuss to eh. So, yeah. Um, thank you and uh, parang abrupt naman nung tigil natin eh. Na? Pero sige, <laughs> medyo napahaba na tayo eh. 35 minutes na, no? ang galing. Oh. Thank you and uh, pin oh, nabatay na <laughs> Sa likod. No, but na pala anyway, uh, it's it's a signal navaramagga uh, sign off na ako. Again, thank you and see you next week. Thank you for joining me for another episode of the Queer Dev Podcast. If you enjoyed this episode, please like, subscribe, and share it with your friends and colleagues. If you have comments, suggestions, questions, stories you want to share, or any topic you'd like for me to discuss. Drop me a message via puya.dev.com/contact. You may also join our community by visiting techcareershifter.com. Until next time, keep learning, growing, and chasing your dreams. Thank you again for listening, and I'll see you in the next episode.